Bad news po siya. Hey mga nang, welcome back to my YouTube channel. So this is me, Jay, ang yung singing vlogger. So for today's vlog, hindi ko po sana isasabi to kasi sabi ko nga 'di ba nung last na vlog ko, in-encourage ko lahat ng mga nasa bahay na mag-vlog kasi wala naman tayong ginagawa. So para maging productive naman yung day natin at since wala naman masyadong gastos kapag gumawa ng vlog, so encourage ko po yung lahat na mag-vlog sa post ko noon sa Facebook. So ayun, so talaga ngayon bad news po siya na sasabihin ko sa mga bagong YouTuber, mga bagong vlogger na na hindi pa na monetize. Umiikot po ngayon sa YouTube, sa ibang mga vlogger sa YouTube na fina-follow ko din, na may mga pagbabago nga po sa YouTube. At ang mga pagbabagong may dumaan. Ang mga pagbabagong yun ay ang mga pinakaunang maapektuhan ay yung mga bagong vlogger o mga bagong YouTuber. Yan, wait lang guys kasi may yung may naglalako ng ng isda. Baka marinig niyo. Yan, palapit na. So ayun guys, yun yung advertisement. Yung bangsi, budburon at tamban daw. Mga isda. So ngayon, balik tayo. Ano ba yan? Wait, close ko muna yung pinto namin. Kasi nag-iingay. Wait lang. So ayun nga guys, so ang pinakaunang maapektuhan ng bad news na to ay yung mga bagong YouTuber lang. Kakagawa lang o basta yung hindi pa nakaabot ng 4,000 watch hours at 1K subscribers. Dahil daw na may bagong policy na naman daw sa YouTube. Sabi nila na kailangan para maka-monetize ka o magkakaroon ng ads yung mga video mo sa YouTube, kailangan mo na ng 10,000 subscribers. Oh my God. 10,000 subscribers. 1,000 subscriber nga, ang hirap ng abutin, di ba? Alam nyo yan. Dahil ako din mismo, talagang hirap. Nagantay ako na maging 10k subscriber ako, pero ang tagal. So it is very sad. Dati, kailangan mo lang ng 1k subscriber at 4,000 watch hours. Monetize ka na, pupasa ka na kay Google AdSense. Pero ngayon kailangan na nga, yun na nga, kailangan ng 10k subscribers, pabalik-balik na ako. So ayun guys, medyo sobrang ang laki ng kailangang aabutin. So ayan, paano natin ma-encourage yung yung iba na mag-vlog. Kasi ang hirap ng 10,000 subscribers, 1K nga ang hirap ng abutin ng 1K subscribers na yan. Mayroon na lang kayong ngayon na year na lang ng 2020 na maabot nyo yung 1K subscriber nyo at 4,000 watch hour nyo. Kailangan nyo yung maabot kasi in the year 2021, yun na po daw ang bagong policy ng YouTube. So ayan, sa lahat ng nagbablog dyan na nagsimula na umpisa ng mag-vlog, so upload ng video lang kayo guys. At saka encourage nyo yung mga friends nyo na subscribe kayo, ganyan, para umabot tayo sa quota natin, para di tayo maabutan ng 10k subscribers. Pero palagi naman talagang nagme-message sa YouTube or nag-email sa YouTube ng mga bagong policy nila. So wala naman akong natanggap na ganon na news. Hinanap ko din naman sa YouTube, of course, kasi nga sa email, iwan ko kung sa mga bagong YouTuber hindi pa na monetize, kung magme-message ba ang YouTube. Kasi sa akin, sa part ko, nagme-message ang YouTube creator. Yan, nag-message sila sa akin na yung mga news, yung bagong mga policy, ganyan. Inaano nila yan sa akin. Ini-email nila sa akin. So yung news na yun, napapanood ko sa mga YouTuber na iba, na ganun nga yung bad news.
So since wala pa naman si YouTube, wala pang statement, kahit i-search mo sa YouTube, wala pa namang statement na gano'n na yung bagong policy na 10k subscriber. Pero wag tayo magpakampante guys, kasi paano nila na nasabi na may bagong policy kung wala naman talaga, 'di ba? So encouragement ko sa lahat, upload lang ng video talaga. So ayun. So basta ang good news ay hindi pa naglabas si YouTube ng bagong policy na ganun. So ayan, padayon lang dito. Continue lang tayo ng pag-vlog natin. Ayan, wag tayong wala ng pag-asa. Abutin natin yung 1k subscriber natin at 4,000 watch hours so that ma-monetize ng ating mga YouTube channel. Wag nyo na lang ilagay sa isip nyo na ano yon, na parang discouragement yon or yung bad news na yon. Make it as as a motivation na magpursige na mag-upload, gumawa ng content na para ayan, maabot natin yung gusto natin, 'di ba? Lahat naman gusto ma-monetize. Let's be practical, lahat ng YouTuber gusto ma-monetize. Yun yung mga pinaka-aasam natin na gusto nating ma-monetize yung ating mga video. So ayun mga nang, this is me, Jay, your singing vlogger. Have a good day and God bless us all. Thank you.